Ayun. So, good to see guys. So, Monday po ulit at reviewin ulit natin yung nangyari dito sa ating mga PSE stock trending. So, medyo pangit pa rin yung galaw ng market natin. So, nag naman tayo, no? 0.22% kaya lang. Parang, ano yun, nauntog tayo dito sa malapit sa MA9. So, nag-close tayo. Mababa pa rin 7.4 na kanina eh. Pero, yun nga, nag-pullback siya. 7,326.41. 41. So, positive naman siya. 0.22%. Pero, meron na siyang kaunting uh, umalis. So, nagbabawas ng konti yung mga foreigners natin. So, negative 519.69 uh, 19.69 million net foreign selling tayo. So, may pagbuhos ng konti nung uh, mag-close yung market natin. Pero bago mag-close, mataas siya eh. So, umawot pa nga yata tayo ng halos 1% kaninang umaga naman. Ayan. So, kaya, kaya karamihan ng mga galaw natin is mapapasin nyo yung mga, mga trending stocks natin is mga penny stocks na naman tayo. Okay, so sa mga big caps, uh, ICT lang yata yung ano, nakikita ko na malakas na drop. So mamaya silipin natin yan. So yung mga uh, trending natin for today, nauna po si FCG. Ayan, so finally, nag-break siya ulit doon sa 0.84 yata, pinaka-resistance niya. So nandito na siya sa 0.86, alam mo, yung pinaka-closing niya kanina, point, tama po, 86. So meron siyang gain na 6.17% uh, percent. So maganda yung galaw niya simula umaga ng na market natin. Pero ang pinakamataas kanina, no umaga si Ani. So ito yung mataas kanina. So FCG, 6% yung gain. Pero meron siyang 29.13k net foreign sell. So walang, walang foreigners. So mga locals lang si FCG natin. Tapos si Ani, meron siyang gain na 1.61%. So another gain day kay Ani din pala. So maganda yan. So ilang araw na siyang uh, verde, di ba? Simula ng barangkada siya tapos si SCC mainit pa rin sa ano uh, usapan pero wala pa naman eh wala pa yung dividendos natin alam ko meron siya disclosure kanina uh, basahin na lang po natin siya so meron yung gain na uh, 0.74% at meron siya 6.94 million net foreign sale tapos si MRC ayan dito pa rin sa trending stocks negative 3.19% Pull, back pa rin siya no so pangalawang araw ng na natin sa kanya of first day Meron siyang 113.83k net foreign buy. Tapos si uh, Union Bank, ito panalo si Union Bank of the Philippines. Nawala dito eh, pumalit sa kanya si Dito at saka si Keeper pero nandito sila sa banang baba no nagre-review ako sa kanila kanina. So meron siyang gain na 3.82%. Tapos si Espinisi, eh, gumalaw naman siya ng konti, meron siyang 0.85% gain pero 1. 15 million net foreign sell. Ayan, konti lang yata yung ano. Ha. Pero parang marami yung umarkada kanina na penny stocks. Ayan. Hindi ko natanda yung ano yung galaw kanina pero yun nga um, majority ng mo uh, movers natin kanina umaga si Wilco eh, no, umakit kanina eh mga sa sa closing is mga penny stocks yung karamihan gumalaw ayan so bansayin yung ano Monday na Monday yung galaw natin sa kanya So disclaimer pa rin guys sa mga bago sa channel natin. As usual, pakibasa po na maigi yung ating uh, disclaimer. Sabi natin yung ating review is for uh, education purposes lang po yan. So huwag mong gagamitin ito as a reason para mag-buy, sell, or hold ng stocks. Meron po kasing risk na involved sa market. Due diligence na lang po ako ng stocks yung uh, gusto mong bili naman. And then follow mo po ako dito sa ating Plubby uh, Trader na uh, YouTube channel para updated ka sa mga posts natin. So, subscribe ka lang po dito or kung gusto mo, join ka sa trading group naman natin. Okay? So, sa mga nakasubscribe, as usual po, maraming salamat din sa inyong mga views, viewers. Ayan. So, yung mga nagko-comments, ayan, binabasa po natin. pinupusuan natin sila. So, paka-check -paka mo na lang yung ating... Uh, kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe ka na lang. Tapos, yung ating kapal uh, na reviews, top line, di ba? Yung bago nating uh, IPO. So, hindi ko matanda kung ilan yung... Uh, ilang malit lang to eh. Small cap lang yata to si top line natin. So, tignan natin yan. Profit or loss, mga sample trades sa market. Basic indicators, yung mga technical analysis na ginagawa. Tapos, fundamentals, yung mga risk management and yung ating mga basic na PSC stock market studies naman. Sa crypto, follow mo na lang po ako dito sa ating Palavi Trader Crypto ko to para naman sa ating mga uh, playtime games, social media, Facebook account na Palavi Trader. Follow mo na lang po para update ka sa mga posts natin or dito sa Facebook page na Flavi Trader. Uh, kipik para sa articles natin sa local market, US and cryptos. Malakas si ano pala, malakas si crypto. Nag, nag ano siya, di ba? Nang umabot siya na 64K na galawan for today. So dito sa post natin, meron na tayong summary. Okay, so ito na. Sino pa panalo ngayon dito sa galawan natin? Hindi ko nakita yung summary ng ano eh, per for stock. Ayan. Ayaw mag-click ha. Ah. click ko yung ano, yung picture natin. Ayan. Lumabas na siya. So, okay. Panalo is my name. Ayan. So, meron palang uh, gumalaw kanina malakas. Sino ba? Si Nikil ba yan? 2.05%. Tapos, followed by financials. 0.89%. So, yun nga si yun yung back natin. And then, yung property, 0.8%. So, namula dito sa services Sektor uh, sector naman natin. So, okay. Hopefully hindi to umpisa ng ano, landslide ng mga foreign uh, buyers dito sa market. So, meron kasi tayong 519.69 million na net foreign sell sa market. So, recap 7,326.41 and gain pa rin naman Sa 0.22%. Kaya lang, uh bearish yung ano, yung closing ng Candle natin. So, sabi kanina ni uh, investing.com para maganda yung ano majority ng ano Asian markets maliban dito kay Hang Seng. Ewan ko lang sa closing. So mamaya, sisilipin naman natin yan. Okay? So seeing signs that stock market is facing great great corrective pressure. So nasa correction daw. Pero ang sabi dun sa di ba April tan ba yun? Meron isang post na nakita dito na ang sabi niya is uh, 8,000 daw by 2025. Pero ngayong this year, 7,400 yung uh, sinasabi nila na closing natin sa taon na to. Um, tansya natin mas mataas sa 7.4 kasi malakas pa naman yung ano, foreign buying dito sa market. Okay? So this gaming stock continues to soar in the stock market si Plus. Ayan. Pero hindi yata masyadong gumalaw for today si Plus. Meralco and Samsung partners to advance future adoption on nuclear energy. Ito yung mga winners natin siguro. Since last week, si STI, CBC, 7, BHI, at saka si SGP. Uh, here's a talk. Uh, here's a look at today's front page. Ano ba to? Ah, okay. So yung upcoming na uh, kailan ba to gagawin? Ma magkakaroon din ng uh, cutting ng uh, cut ng rates yung ating uh, BSP by 25 BPS points. Ayan. So good catalyst ulit yan. Para sa mga stocks natin. SEC, ano ba to? Uh, has proposed to spend 29, 291 billion pesos to expand its coal mine reported by Manila Standard. Ayan. So, ito yung catalyst natin kaya sa pinag-usapan. Kaya lang hindi mo masyadong gumalaw yung price action. Ang karamihan naman sa atin is nag sa dividendo pero wala pa. So, the 548 room Hotel 101 in Cebu has been fully sold out before completion na 2025. Ayan, malakas yung 101 hotel ni Double Dragon. ICT fell last week following South African injunction against support operators bid for Durban Container Terminal. So ito kasi yung kaya nagkaroon siya ng gap gap down nung nakaraan, di ba? So under uh, investigation. So may nagreklamo kasi. Okay, prepare for PSC bull run until 2025. Ayan, 8K daw tayo by 2025. Uh, 25 Ayan. So Meralco Affiliate Solutions partnered with Pepsi Cola Provide, providing power to its manufacturing facilities. Uh, Globe installed four new telecom towers in Sambanga. Uh, PLDT announces continued efforts. Okay. Meg. Ano ba meron kay Meg natin? Hindi masyadong gumalaw yung price. Ha? Expanding its township portfolio with 84-hectare development in Ilocos Norte with 15 billion peso investment plan. Okay. So may good news si Meg, uh, Meg natin. Uh, chair on top, BGC back to pre-COVID condo rent. Uh, Meralco, okay na yan. Mega World. AC. So ito daw ang target ni ano. Ni Phil Sachs natin is 852.5. Ayan. So konti na lang ah. Ha. So halos nandun na siya sa fair value ni ano ni AC. So gainers kan kanina umaga maganda eh. So marami ako na post na ganito. Si yung mga gumagalaw kanina umaga pero pag close ka natin, nabuhusan sila. Si Wilcon nga yung pinakamataas kanina eh. Um, ewan ko lang ngayon sa closing natin. Okay. So, Pure Gold said they are planning to expand its store network in these five provinces. And then, uh, I'm saving my deep dive on top for when it's officially approved by the PSE. Sino ba yan? Ah, top line. So, ito yan. Bagong IPO po natin ito ah. So, pwede nyo basahin ito. 2.87 billion IPO. So, medyo okay naman. Hindi bang ganun kabigatan and magaan kung kumbaga para ka-press lang ng mga penny stocks natin yung uh, yung ano niya yung IPO price uh, IPO amount so Aboytes Power the distribution unit of Aboytes Express interest in controlling operations of Northern Davao Electric Cooperative okay si Meg okay sino pa tawag Figaro Coffee ano ba mga natin kay FCG ayan so ang huli ko nabasa sa kanya is papalitan niya yung pangalan niya di ba kasi Pigar Coffee Company siya. So yung C, mapapalitan na siya. Ayan, nakalimutan ko ano yung eh, letter C. Uh, April 10, uh, meron siyang video dito. So pwede nyo tignan. Dito achieves the impossible, celebrates 5 years of telecom growth daw. Ayan, hopefully, good news para kay dito. Tagal na natin yung makita sa mga trending stocks si, ano, si D. Ah, nandito pala sa trending stocks si dito. Kaya lang, hindi natin masyadong pansin. So from SE, buying airsweep to 1.75 billion. So the rest, Is mga nabasa natin na, okay, ito na yung mga nabasa natin kanina. Uh, share by back, Costco, AGI, and Robison's Retail Holdings. Okay, so tapos yung uh, galawan last week naman, okay? Ayan, so patalas sa ulit. Guys, ha, yung ating uh, Petron channel, yung mga gusto pong um, uh, ng guides sa trading sa PSE market, pwede po kayo mag-join dito. So check nyo na lang po dito yung ano ha check yun yung tamang uh, address natin dyan. Okay? So, tingin tayo dito sa galaw ni PSE. Parang matamlay yung ano ah. yung market natin. So, nauntog kasi tayo kanina dito sa 7,400. So, hindi pa rin nakakahanap yata ng support si PSE. Kasi makita mo, medyo matamlay pa rin yung galaw natin sa kanya. Although, lumaban na siya kanina. Tingnan natin kung matuloy yan ah uh, na bounce natin. Pero ilalagay ko muna dito sa 7.1. Tama ba? At uh, dito sa peak na to. 7, 1, 5, 1 point. 39 na support level natin. Kasi hindi pa malinaw to eh. Kung daw G, pwede pa sana natin sabihin. Lumalaban na si, ano, si PSC ito. Nabusan tayo ng closing. So, silip tayo ng konti sa, ayan o. Oh. Hopefully, balik niya bukas. Sino kayong stock yung ano, binuhusan ng market natin ngayon. Okay, so ganyan lang muna. Medyo matamblay muna hindi pa masyadong establish yung ano yung yung higher low formation po ng na market natin so hopefully hindi tayo mag-breakdown below RSI 50 level okay so tingin tayo dito sa uh, big caps sino ba nanalo dito BDO 1.34% ICT ito pala nag drop po. so nagko-correct na siya dahil doon sa ano yung uh, may question kasi yung ano niya yung uh, port niya isang port niya. Ayan. So under investigation siya. May nagreklamo daw na third party. Parang siguro parang naman na ano niya nakuha niya majority ng ano daw ng ports doon. Okay. So Metrobank minus 13, uh, SM minus 0.6. Siba o makiyan? Jollibee. Uh, Jollibee 0.36 BPI 1.01. Wilcon, ayan. So, malakas pala yung ano, re, uh, reversal Wilcon. Si Bloom, ay bounce din siya ng konti. And then si Ali, okay lumalaban din parang parang ito din yung ginawa niya kanina dito no hopefully hindi dumiretso sa ilalim si ano si Ali natin ayan so may na no Meralco 1.67 pull back din siya globe negative sir po hindi hindi naman ganoon kalalaki hindi naman I si ano ano po pull back na si SMPH okay so wala namang masyado malaki no sa big caps sino ba winner natin sa sa mga big ace 1.35%. So medyo sideways lang yung ano. Si Wilcon lang yung panalo dito sa majority na big caps. Okay, so dito tayo sa winners. Ito pala pinaka-winner natin si CPG. Uh, to si ano, uh, CPG natin. Baka ito yung... Hindi, nag, hindi nagpunta dito sa ano, uh, trending stocks natin. Dapat kasama to para ma-discuss natin eh. So anyway, so nag-breakout si, ano, si CPG. Panalo to yung mga bubili sa kanya kasi ilang beses na siya oh, 6% tapos may another 4%. Ayan. So ito lang inabotan ko sa kanya last time. <laughs> Nagbenta na ako dito nung uli. Ayan, meron pa palang lang iakyat si ana. CPG natin. Congrats pa. Ah. Ayan, nag-overbought na siya. Ah, uh, FCG. Ayan, ito medyo nasalok natin to si FCG last time pa. So meron siya. ah malaki pala yung dividends niya. Kaya pala umakyat siya. Oh. So ex-date natin is November 13. So next ano po taw, next next week pa. So magandang galaw niya ah. O mamaya silipin natin kasi kasama sa trending stock. So up siya ng 6%. Uh, sino pa may volume? Wilcon, 4.97. Hanap na lang tayo ng more than 1 million. MFC, ayan, basag-basag pa rin yung ano niya. Up siya ng 3.87. PNB, ayan. Ayun, nakataw ah, si PNB. Oh. Uh, 3.55, Union Bank, 3.82%. Ionix, wala pang volume. Si Bell, okay. So lumalaban si Bell, 3%. Si Nickel, so ito mga mining na, no? 2.98%. Si Medic, uh, kulang sa volume. Si Balay, kulang din. Okay, so konti lang. No? Ito, si Costco, ato, sa Costco. Ataw, sa ataw din si Costco. No? Laki din ng range niya. No? Si Costco. Okay, so punta naman tayo dito sa mga losers sa market natin. Sino ba ang humila sa atin for today? Penny stocks karamihan, o. Oh. Puro penny stocks. Hanap na lang tayo may volume, ha? MRC, ayan. So, second day, third day ng pullback. Uh, malaki din, ha? 20 million. 3.19% yung drop. Uh, sino pa? All D. Uh, DDPR. Uh, ano ba ito? Uh, preferred shares pala yan. Nakala ko si DDMPR. Okay, pizza. Wala din volume. DHI. Okay, wala din masyado, no? Okay, so mga more than 1% lang. Si plus drop ng 1.47%. Okay, parang sideways yung, ano, yung uh, overall picture na uh, galang po ng ating market. Okay, so punta tayo dito sa global markets. Maganda yung future siya ngayon, ha? Ah. Noong last week, uh, malakas si, ano, si hindi ko makita yung ano niya. May na-net natin. Ayan, malakas yung ano yung closing natin last week ano. So mataas yung ano yung US market. Tapos ngayon, uh, si Dow futures lang mababa, negative 0.15, pero si Nasdaq 0.29, uh, berde siya and then S&P 0.17. Kaya pala yung futures sa mga alaga natin na AI is uh, gumagalaw. Ay, medyo maganda yata yung uh, trade natin mamaya. Tapos dito sa European markets, mix medyo mixed tayo. No? Tapos Asian markets, majority is, malibang kay Hong Kong, uh, halos okay naman lahat dito sa Asian markets. Mas marami yung, ano, yung verde kaysa mapula. Okay? Tapos dito sa Bitcoin, ayan, malakas siya oh. 64, 60, mag-65k na si, ano, si Bitcoin po. Ayan, congrats. Doon sa mga meron, 65k ulit tayo. Tapos 2.5 si Ethereum. Tapos 580 si uh, BNB. Ayan, papunta na naman sa, ano, sa six uh, ilan six hundred si BNP natin okay so maganda oh. Pata pataas lahat ng ano so maganda yung ano galawan dito sa bandang ah uh, cryptos natin okay so balik tayo sa ating uh, chart eh okay, pag-usapan natin yung ating mga uh, trend stocks unahin natin si FCG okay so buti nila hindi ko nabitawan si FCG muntik muntikan na rin ako dito eh kasi ah uh, nag umabot siya ng ano eh, 0.74 last time and So, bisa kailan tatagan mo yung loob mo eh para hindi ka ma cut uh, hindi ka hindi ka mapakatlos eh. So, okay. So, magandang yung galaw natin. Meron siyang upcoming dividends. Okay yan. Uh, good catalyst. Uh, siguro ito yung catalyst niya para gumalaw siya. Hindi naman yata ngayon nilabas tong ano eh. Kasi ang meron ako dito, si FCG na disclosure. Uh, Forges, strategic partnership to promote sustainably for food security. So meron siyang partnership dito. Sino ba? Meron, Figaro Innovation, a subsidiary is pleased to announce the signing of mutual partnership with San Jose Workers Multipurpose Cooperative. ah uh, may may partners, partnership siya. Hindi naman natin alam kung gaano kalaki yung yung impact niya pero at least good news No? Kailan ba yung ano? Am ang, ang bantay natin yung ano yung change name. Normal kasi pag change name, merong epekto sa ano sa stocks natin. So nag-breakout siya dito sa previous consolidation na 0.82, yung hindi natin mabasag-basag last time, di ba? Kasi nauntog siya eh. Ayan. So ngayon medyo mataas na siya. So nagkaroon na siya ng higher higher low pala dito yung yung week niya dito. So, banda rito. Okay. So, currently, actually, ito yung nilalagay natin ng resistance Last time, diba? 0.86. So, pero meron siya ang dividends. So, taas natin ng konti. Ayan. Medyo bias yung review natin kasi sabi ko sa inyo. Matagal na tayo merong uh, Figaro Coffee na hawak. Tinatsaga natin. Ayan. So, 0.9 o close na lang natin sa 0.9. 0.9 na lang na ano. Para hindi masyadong bias yung ano, review natin. Okay. So, maganda pa rin yung pinapakita niya. Uptrend pa rin siya. So, natapos na yung higher low niya uh, higher high no tapos another higher high so medyo uptrend tayo kaya lang o oh, medyo late na siguro sa iba medyo overbought na yung ano yung RSI natin sa kanya ayan so nag-start na rin tayo mag TP ayan so hopefully umabot pa tayo ng 90 and uh, pag nag-close tayo ng 90 hopefully bukas kung, kung matuloy lang siya kung siya piso syempre ang next na usapan diyan ayan so tagal din ha bago siya bumalik dito Uh, more than one year. Tagal din, no? Yung mga holders na. Pero panalo, di ba? Kasi hindi siya, hindi siya kagaya ng mga previous IPO natin na lumagapak, di ba? Sina Mermart, sina, sina Fruit, sino pa yung mga IPOs natin last time na maganda yung umpisa pero pagtagal is uh, dumiretso pa na yung ano, price action niya. Ito, nag-steady nag lang siya. Okay, so anyway para sa mga investors. So nag-up siya, malakas siya. Kung may, most likely baka may pullback to bukas. 6.17%. Mataas. Mataas yung ginalaw niya dito sa ano, eh, dividendo natin. Ayan. Pero clean out siya. No? Mga 0 Uh, minaman man ng konto kanina. Mga 0.85, 84. Ganun lang yung galaw niya. Sa clean out siya na yung, yung isang galaw niya kasi halos 2%. Eh, 0.86. Okay. So congrats sa mga holders. Antayin natin. Sige natin kung ma-break natin itong ano. 0.86. Kung hindi, mag-form siya ng another high. Hindi, mag re ulit dito sa 0.82. Pero sa ngayon, syempre, bullish yung ano, outlook natin sa kanya. Okay? So, yun lang yung nakita ko na ano, disclosure sa kanya. Tapos yung upcoming na ano, papalitan niya yung uh, pangalan niya. Ayan, nakalimutan ko naman yung date. Kung kailan niya babuguin yung, ano, yung pangalan po niya. Okay, next. Ani. Ayan, ilang araw na trending si, ano, ha, si Ani a grid nurture natin. So ano bang meron dito? Ayan no. Oh. After niya, uy, nakabalik na. After mag-overbought na pull back and then ngayon is pabalik na naman. Yung price action niya, ayan. So nagkakaroon siya ng uh volume. So 1.61% pero mer buhay yung ano, na yung trend ulit natin parang dito. Hopefully hindi bumaba yung volume niya and uh, hindi bumaba masyado yung price action niya kasi bumababa din yung volume niya. Eh after niya mag ano, magkaroon ng overbought. Pero sa ngayon, okay pa naman. Maganda pa naman tignan yung lahat ng indicators yung RSI MACD. And uh, medyo buhay naman ng konti. Kahit pa pano yung, ano, yung price action natin sa kanya kasi meron siyang uh, gumagalaw naman siya. May gain naman siya kahit pa paano. 1.61%. Uh, so bumawi siya doon sa closing natin last Friday. So yung pinaka-chart natin sa kanya, so wala, wala ako neto. Hindi ako nakapag-ipon kay, ano, kay Annie dami na kasi nating hawak okay. eh. Mayroon naman bilhin lahat ng ano, na stock. So, maganda yung ano niya. Oh. Maganda yung trend niya. So, pabalik tayo dun sa malaking uh, trend. Kung overall picture, ito yung pinaka-overall picture niya. Parang si Figaro din, di ba? O oh, kung gusto mo, adjust mo siya dito. Ayan. Ito yung trend natin sa kanya. Kaya nilagay ko yung resistance dito sa 0.71. So, si Figaro Coffee last time, ang pinaka-trend naman niya nung nag-sideways siya is dito naman ito siya last time. Ayan, Pagkailan kailan nag higher low yung ano yung galaw ni FCG. So si Ani is nandito pa rin naman sa sideways, sideways channel niya pero at least uh, uptrend siya tapos kung susukatin mo kasi kung halimbawa umabot siya diyan, malaki din 'yan. So pwede siyang umabot ng more than 10% kung ma-reach niya yung peak niya dito. So most likely dito siguro mauuntog si ano si Ani natin kasi medyo mabigat 'to yun. Uh, since January na resistance, di ba? So medyo matagal din siguro bago niya ma-break 'yan. Unless magkaroon siya ng foreign buy. Eh ngayon kasi wala naman siyang ani, wala siyang foreign buying. Ayun. Pwede ko lumipat 'yung mga mga ano natin traders sa MRC kasi last time ang laki ng ani ng uh, volume ni MRC. Okay, so next natin is MRC na lang para makita natin yung galaw. Okay, so pull back. So ito pa rin yung resistance. And ito yung trend. Ayan. So worst case scenario, retest tayo ng uh, MA20. So pakaramdaman mo na lang kung mawawala ba yung volume na yan. Kasi minsan yung volume niya nagda-dry. Ayan o. So eh puro selling tayo from the last 3 days. So negative 3.98%. 113k net foreign buy and uptrend pa rin naman yung galaw niya. Kailang malakas talaga yung ano yung correction niya is uh, minsan maabot ng more than Uh, 10%. Eh, medyo bearish yung ano, yung itsura ng RSI pababa. Plus uh, ganun din, medyo up naman yung overall picture ng MACD pero pababa din yung ano niyo. Medyo pa curve dito sa banong baba yung MACD formation natin. Okay, so medyo natamlay sa volume si ano, MRC tapos si SEC. So yun na nabasa natin na catalyst niya for the day. So nag-up siya 0.74% meron siyang 6.94 million net foreign sell. Okay. Hindi natin makita gumalaw si ano, MRC. Kasi wala pa eh. Wala pa yung... Hopefully oh, meron na. Kung hindi, maraming madidismaya dito kay, ano, kay SEC natin. So, yun lang yung catalyst na nakita natin. Pero goods naman yung catalyst eh. Mag-expand siya ng uh, cooling operations niya. Pero di ba renewable energy, energy na tayo? So, anyway hopefully uh, maging catalyst siya bago dumating yung ano dividends. Ayan. Natatakam na yung marami dito kasi ilang araw na nating inantay yung ano yung dividends puro puro nasa ano yung trending stocks yan ah. Si ano, SCC. Si so wala sideways muna tayo habang inaantay natin yung dividends. Tapos sa banks uh, representative ulit natin Union Bank of the Philippines. Ayan. So kahit overbought na malakas pa rin pala yung ano So, gaya ng sabi natin last time, panalo yung mga ano natin dito. May mga stock price offering. Mayroon siya mga price adjustment. Stock dividends na magaganda. So, overbought. Okay. So, lagyan natin dito 44.75 tapos uptrend. Ako, naghanap ka ng support. Pwede natin gawing support is... Pwede ba dito? Ayan dito. Dito sa around 39. 84n up trend up trend yung ano yung galaw po ni ano yun yung bank tapos uh, nakabalik na siya dito di ba so ito yung parang trading channel natin sa kanya ayan nakabalik na siya so kung uh, good vibes yung market narin sa kanya for the coming few days pwede mong targetin siguro to 44.75 na resistance so yun nga lang overbought um meron naman meron naman mga stocks talaga na ano kahit overbought tumataas pa rin so depende sa pasok ng mga traders natin. Ayan, o. Oh, lakas. Actually, malakas yung trend niya. Eh. So, 3.82% and 2.95 million net foreign buy. So, part siya ng mga magandang galawan ng ating mga banks. And then, lastly, si SPNEC. So, di ba, mainit si ano, SPNEC last time. Tignan natin kung i-close na gap niya itong ano, area na to. Wala kasing good news si ano, eh. SPNEC natin, di ba? So, nag tayo kung eh, tatanggalin yung kalat ni ng mga, ng contracts niya di ba sa energy. So actually negative negative sentiment na yung nangyari sa kanya. So ang pampagood vibes na lang o oh, makahanap siya ng pwesto. Wala pa siya naganap siya kasi di ba ng mga ng property ko sya ilalagay mga solar panels niya. So yun yung good catalyst natin para ma yung gap pero hangga't wala magiging malakas na resistance natin yung ano dito sa may gap area natin dito sa one point siguro mga 1. Point, ayan, mga 1.22. Ayan. So, hopefully hindi tayo bumagsak dito sa ilalim na 1.16 kasi malalim. Medyo malalim 'yung support natin dyan. 0.85% negative 1.15 million net foreign sell C. Uh, ah, uh, SPNC pero positive naman 'yung galaw niya. 0.85%. Okay? So, wala masyadong ano? wala masyadong uh, hot topic na stocks sa ngayon kasi yung mga umakyat 6% lang yung ano, yung malakas na uh, glawan naman nila. Manila. So medyo nagsa sideways yung glawan na market and then hopefully uh, mali tayo dito sa analysis na 7151. Pero kung mapapansin nyo naman eh pag uh, medyo 1 billion, 500 million yung mga malbas for the coming few days, most likely i retest tayo dito sa 7151. 5 buwan po natin. Okay? So, yun lang muna yung ating uh, Monday review. Green naman, yung close natin. As usual, baka tayo mag-close, please don't forget to subscribe dito sa ating Malavi Trader na YouTube channel. Join sa group, guys. Kung gusto mo. Crypto ko to, follow mo po ako dito. Tapos, Facebook account, Facebook page, Budegi Pic, Twitter, and Patreon channel sa so, mga gusto ng guys sa trading sa Philippine Markets. Sali lang po kayo dito. Okay? So, yun lang. Maraming salamat. Kita po ulit tayo bukas.